Kasadya og kilig ang dalit sa Team Barda sa maging sino ka man sa mga Cebuano fans atol sa Kapuso Mall Show sa Ayala Central Block ni adtong Sabado. Anong report ni Femari Dumabo. Bisan og alas 4 pa lang sa hapon nga wala pa nabot si Barbie Forteza ug David Licauco na puno ng activity center sa usa ka mall. Ang mga Cebuano fans ang uban kanila dunay mga bitbit nga balloons nga nakapangalan sa Barda ug way hunong sa pagsyagi. Mas may grabe ang kahugyaw sa pag-abot sa Barda Love Team nga may halad og awit ug nag-pick up lines nga gikakilig sa mga fans. Mato di Barbie Forteza nga ang nakapa-energize nila ni David Licauco ang makita ang mainitong paghangop sa mga Cebuano fans. Kinibisan pa wala pa sila itulog o straight from the taping pa ang duha sa maging sino ka man. Game na game sila nga naghatag og kasadya. Nako, grabe. Ako, to be honest, pagod ako kasi we both came from taping. So parang parehas kami na hindi namin alam saan namin kukunin yung energy na pwede namin i-share sa kanila. Pero grabe nung nakita namin yung mga tao, yung nakita namin yung mga Cebuano, parang nawala lahat yun kasi sobrang worth it. Lahat, yung biyahe. And just to be here with all our Kapuso, sobrang saya and we love Cebu. I love Cebu and now Barbie loves Cebu. Oh, yes! Yun. Mga Kapuso, sana po ay sumubaybay pa rin kayo sa maging sino ka man. Last 2 weeks na kami. Marami pang abangan. Kauban si Marlon Melgazo, Femari Dumabo, GMA Regional TV Live.